subscribers. Pasensya na po, hindi ako makapag-post ng vlog ko today because I haven't vlog anything. Kasi nag-busy yung vlogger nyo dito sa orientation na isang racket ko at saka dito ako ngayon sa may hospital sa public hospital para samahan ko yung sister ko sa pag-e-inject sa kanyang anti-rabies. And of course, andito yung husband ko. Husband, hi to my viewers. Not yet, they're not yet available pero sige lang. Ito talagang si husband ko is very supportive. Kahit saan man ako, kahit anong ginagawa ko, andyan lang siya palagi. Oo. Mga langga, pasensyahan nyo na muna. Maybe this time, hindi lang ako makapag-post. But tomorrow, I promise, tomorrow I have to make a video just for you. But today, sorry for not posting anything because sabi ko nga, naging busy ako. Nagpa-load talaga ako para makapagpa-live ako dito sa Western Visayas Medical Center kasi nga sinamahan ko yung kapatid ko na nagpa-inject ng anti-rabies dahil 2 weeks na pala. Nag-kiss yung aso niya, nag-kiss dito lang oh. Parang may siya, may gasgas. Ngayon hindi na nga makikita merong dumugo daw. Hindi niya lang pinansin kasi 1 year ago nagpa-inject din siya. So, pero parang sumasakit ata yung niya, ulo, tapos mataas yung BP niya. Kaya sabi niya, hala, baka sa kagat yun ng aso ko. Pero hindi naman. Kaya ngayon andun siya nagpapa-inject. Naantay lang namin ni husband ko. Oo. Kasi minsan, andyan ka na, Neng. Ito na si sister ko, oh. This is my sister. Hello, sister. YouTube. This is my sister. Na-inject na? So, pila ang okay na ang sister ko na inject na. With my husband ito, suportado kami ni husband ko. Pero ako, galing ako doon sa sa racket. Nag-racket ako, may orientation ako. Hindi lang kasi tayo vlogger, din tayo, raketera, kahit basta may pera. Alam nyo naman, basta walang fix na trabaho, kahit ano-ano na lang. Ipakita ko muna yung itsura ng hospital dito, ha. Dali lang na yung ipakita ako, anay. Paano naman? Hindi, kung mag-live gali, hindi na ma-convert sa picture. Hindi ako kabalo sa Ay, hindi siya. Ay. Ito na. Ay. Wait lang Ito na. Ito yung Iloilo na medical. Kasi dito, dito, mura. Walang bayad. Kasi public hospital ito. So, ito si sister. Labas na kami. Ito yung Malasakit Center. Kumbaga, dyan ka maghingi ng suporta para i-approve nila kung wala kang pera. Sila na yung babayad. Pero kailangan, yung talagang deserving na tutulungan. Ayan na. Nagtagalog ako para alam ko kung sino nakatingin. Ayan na si sister. Madaming tao. Medyo umuulan dito sa may Mandurriao. Ayan, umuulan. Wala kaming payong. Kaning nag-uulan. Gamay-gamay nga. Ay, dali lang si Bibi. Ay, no. Dahil bilhin lang na motor din kita na, Neng. O, sa dyan. Ito na lang si Lula Supermart. Abri pa dyan yan. Si Lula Supermart, abri pa na yan. Di, dalon mo na lang motor mo. O, sige. O, si Lula Supermart na kami. Go. Tayo sa Iloilo Supermart. Ang to? Sige tayo. Halong ka tayo, ha. Ito yung itsura ng hospital. Dito yung daanan ng mga sasakyan. Tapos doon madaming mga pharmacy at iba-ibang mga business dito sa may Mandurriao. May ATM machine pa nga Paload gani ako. You're live. Pasensya na, medyo mahina ang internet natin, ha. Kasi nga load lang ako. Tapos itong cellphone ko kasi pag medyo gabi na, ayan may mga emergency ambulance. Pag medyo gabi na, hindi na masyado maganda itong lights niya. Kaya pagpasensyahan nyo na rin ang cellphone ko. Ayan. Bumabawi lang ako kasi wala akong vlog ngayon. Kaya pagtsagaan nyo na lang muna ang live ko, ha.
We are live here in Mandurriao, Iloilo. Galing po kami sa Western Visayas Medical Center na nagpa-free anti-rabies po yung sister ko. Ngayon, siya pa ngayon nagpa-anti-rabies, siya yung magpa magpa magpa-free sa amin ng dinner. Ayan. Ganito ka-busy ang lugar na ito. Sobrang busy. Medyo mahina-hina, medyo nagahina-hina ang ating ano ha. Pasok kami dito kasi sabi niya pakakainin niya kami. Abri pa sa ineng ang ano, ang mga inasal abri pahaw. Ano nasa mga inasal ga close ga? 8. Ah, 8 sige. O 8 daw. Di pwede pakita neng. Mga inasal daw kami. Libre kami ni Sister Rex ko. Diyan lang kita ng siga. At tutudo, damo. Gini pa lang ko, ano? Wala. Oo, hindi mo galing. Hindi mo lang mo. Ay, Puso-puso di ko, napakalamot ko. sure ka? Hindi ko pwede, ko lang ako Okay. Titistingan ko man lang ako. Nindang ano, doon lang nga. Hindi daw ako magmanok ah. Ay, kaling kay sayong. Sayang gali sa ido ko karon no. Siyang pitso do lang ni. Kung ka dyan. Si sister ko kasi magbabayad. Jomar Pasenyo, hi Jo! Dennis, good evening ma'am. This is me, this is my sister. This is my sister Lalene. Parang ako yung older sister, pero actually ako yung younger. Andito kami ngayon sa Iloilo Supermart, Mandurriao. Sinamahan ko si sister sa pagpapa-inject ng anti-rabies. Si baby, may PWD. Ay, oo, wait lang Ning, wait lang. Wait lang anay kasi yung husband ko may PWD pala. So antayin muna namin para makapag ano kami, makapag ano yun, discount. Alam nyo kung saan ako galing. Galing ako sa ano, sa PRC. Alam nyo kung ano yung racket ko? Hindi naman ako full-time vlogger, di ba? Nagra-racket din ako ng ano, mag ano tayo, mag-proctor. Proctor din ako minsan. Kaya ngayon, magpo-proctor muna tayo para may pera tayo. Instant pera. Isang araw, bayad agad. O, di ba? Kailangan madiskarte. So, hindi ako nakapag-video. Kaya nga, busy ako sa pakikinig doon sa orientation. Kasi mag-proctor yung inyong vlogger. Sige, papakita ko muna yung mga tao. Medyo maganda pa yung ano, yung camera ko, pero mamaya-maya hindi na to maganda. Pasensya nyo na muna ha. Shout out kay Sir Jomar Pasenyo vlog. Tingnan nyo yung Jomar Pasenyo vlog. Maganda yung mga shorts si Sir Jomar. Pati din si Dennis Sol. Good evening po. Tingnan nyo din si Sir Dennis Sol. Kasi buhay patunay. Sige lang. Yadi pa. Kasi latang lang. Baka latin mo to sa sagwa. Kasalad din nga. To aning. Kalukoy mo na akong ako niya sister. Yung kagat kaayam niya actually. Ha? Diri kahalin? Ay ano man yun. Hindi kita permi magkita ay sir man. Last time to dito ko kagapon sa ano. Hindi man ta magkita ay. Today hindi naman ta magkita ay. Nano man nga wrong timing ka always man. Wala ton ko ba na ako kay parang may discount. Wait lang nga. Ang taon-taon. Hindi kinakamotor. Ato. Yan ang akong naman. Hinato siya na po na gano'n man. Ito guys, iya. Ilang ulit ito. I don't have any vlogs today. Kaya ano tanay, madire-discarte ita para may i-post kita. Maulat ko di sa tubang din. Para makita ko sa bana ko. Dito sa masanag, masilaw, klarado, mansura ko. Klarado. Nan, ganun, klarado. Okay na, klarado man. Nagpuli ko di sa Aw! Di taga-diin kagido Sir Jomar, di ba? Abi ko taga Lapas. Pero you are from ano, taga Mandurriao gali. Ay,
Ay, hi, Tay. You order our, this is my husband, the very supportive husband. Mag-order ka ng dalawang, ng chicken na, ako, picho. Hindi mo, bala. Kasi niring hindi. Kaya nakakao na daw siya. Gamitin ka, PWD mo, Tay, ha? May PWD ang husband ko kasi dati, naoperahan sa ulo, na aneurysm patient si husband. Kaya ganyan. Kaya sige na. Ko sa inyong Ilolo Supermart. Ikaw, Sir Jomar, akala ko magbablog ka everyday, sabi mo. Pero kung gusto mo talaga na mag-vlog ka at sa gabi pa lang, sabihan mo ako, baka gusto ko ring may kasama ako sa vlog or may kasama ka sa vlog, di ba? Kasi minsan dalawa lang kami ni husband, minsan dinadrop niya lang ako. Hindi naman niya ako sinasamahan talaga. Ako lang. Meron akong vlogger na kaibigan din doon sa harap ng ng City Hall. Nagbebenta yan ng mga mani-mani, kung ano-ano mga kakanin. Kaso hindi naman siya nagbablog na talagang naglalakwat siya. Talagang vlog lang, kanta-kanta. Ngayon nga, nag-stop na siyang mag-vlog. Naintindihan nyo sinasabi ko? Ayan, 8 ata magpo-close na itong Ilolo Supermart. Sabi nila 8 daw close na sila. Ito yung Iloilo Supermart. Ayan, busy ang mga Iloilo Supermart. Iloilo Supermart. Busy na, makaon pa kami di. Paano na? Sige, pasok na ako di ha. Medyo madulom kay lain na niya akong cellphone. Okay, you order. So ordered. May drinks ka tayo in order? Wala man. Okay. Maghanap ako ng upuan namin ni husband. Hanap ako. Dito kami doon. Vlog aton yun ni Gakanta gani ko. Gakanta gid. Pwede? Tatlo kami. Elo Supermart. Aton gid ini. Dali lang. Ha? Hindi, lain ako nukod. Sabi niya na salaan niya upod ko ang bata. Sabi ko lain ako nukod. Nagamotor na kami always ni husband ko. Dito ko to halin sa PRC. Nag-orientation si vlogger nyo to sa PRC kay mga proctor ko anay sa mga dason na inadlaw para may instant money ako. Ayan ay. Kay sa vlogging, pila man lang atong sweldo abigin sa iban mayaman at sa vlogging. Wala pa ko kayo ka first salary ko. Sir Jomar, ano magkuha sa first salary sa vlog man? Kinanglan pag na may unod gidaton nga nga account. Kaya ako na pila man lang to nakita ko income tayo no. Taguan lang anay tayo ang sinsilyo ni Nene. Nagbakalan to siya sa drinks niya tayo. Eh, hindi man siya magkaon. Kaya yung wala akong buhok. Nakibot, gid ako kagina. Sa PRC, kilala ako kuya sa supervisor. Ha? Oo, kay gawakal-wakal, gid ako sa likod. Hambal niya, Ma'am Melanie, agoy, kilala ako to. Eh, galing guro kay gin-vlog ko ang last time ko bala nga mga proctor ibawal galing na mag-vlog nga sa school ikunin ka mo maano ambal ko wala man ako yung nag-vlog diyan ko basta nag-vlog lang ako from ako hindi na maliwat mama. Grabe ako dahil kabakas sa di na lang nag-vlog. Magahod mabatian nyo man ako hindi ta kong makita. Gusto nyo masaka sa akong vlog? Gusto mo? Sinuni, Jomar, ma'am, si Bods, PGNT, bala ma'am, Kabaluna, si Buds, PGNT. Maka 10, ma'am, pwede ka na ka-apply. Tuod ka. 10. May unod to ako na
Pila pa lang ka days, mga 800 plus pa lang. Ang akong to nga gina-expect nga income. Di pwede na na. Ang naka $10 na ino. Di ko pa kabalo ka first time mo. Ikaw Sir Jomar, nakakuha ka na sa imo first salary kung waay pa. Ako waay pagid ko na waay. Sa August 27 lang ko daan ginano, gina-approve. Di waay pa kuya, gina ko blayano para daw hindi ako magnan. Eh wala ka pa man, di may nga gawa nga makakuha taya. Nga gawa, di pila na dai mo expected yan. Adlaw-adlaw na bala vlog. Kay ang obra mo bala kung diin ka naga-obra, i-vlog mo na. Oo, i-vlog mo na. Diin ka ga-obra how? Ako ni bisan din lang kuya. Hindi gani nakita tak ga live. Hindi ko pihi live, adlaw-adlaw live ah. Aga-aga eh. Sa reels ko aga ga live na ko na. Para at least daw ang mga time bala maano kung maano. Wala pa man. Di ba makita tanan ang expect mo nga amount, imo amount kung pila imo? Pila imo expected ang amount sa imo income nga revenue? May $10 na. Ako na may gamay. Since August 28, no? August 28 sini hasta ini nga September, ano na pizza 15? Ay 800 plus pesos. Kaya in peso ko naman lang ako na ano mo. Kaya bal ko ala kung may minimum amount ang AdSense, sini kuya kaabot. Di ba hindi gali $100, hindi gali. $10 lang gali. Di okay na na. Pwede. Si Buds abi, daw talag sana lang ko mag-comment ko sa iya ano. Daw talag sana man ko mag-comment ko sa iya mga vlogs. Kag siya sa ako daw nanalipat si Buds. Busy na si Buds, guro, busy na. Pero kilalahin man kami na, kay comment man ako na last time. Kay Buds, PGNP. Mapisan man na mag-vlog, doodlo-odlaw man na post. Pisan man na siya mag-vlog. Gamay ka pa sa ako now. Ako nga na 800 lang. 800 lang pala. Sasa muna ito mo. Nagahod sa ano, sang washingan, sang dryer, sang ano, sang mang inasalting. Pag-inot? Pag-inot tayo ko mag-inot. Ay, nakuha ka niyo pwede? Pwede, tatayan mo, hindi pwede. Indecent? Hindi. Wali ganay gambal ako ng mga viewers. Indecent proposal. Kung gusto mo bala Sir Jomar, kung gusto mo mag-collab sa ako, na bala lang ako the night before, ay mangita ta vlog. Bisan mag-vlog lang tayo sa mga sasabi maadto ta to sa super. O maadto tabi sa market kundi inda. Basta ikaw lang wakal ha, ma-back up lang ko sa likod. Collab na. Ikaw lang pawakalon ko para ikaw bida, ikaw dan post sa imo nga vlog. Back up mo lang ako. Te, sugot ka. Sugot. Upod. Ay, oo. Tuod ka. Oo, balon mo lang ako. Pero hindi lang sa 24 kasi syempre busy ako sa 24 kaya may ano ako ma-proctor ako ya sa board exam. Hindi lang sa 24. Sa 23 hindi man. Uy, mas hindi pa sa 21 kay mapa-opera pa ako niliwat sa likod ko naman. Mga ini nga mga inadlaw. Mga ini. Pwede man buwas na yun kung gusto mo. Oo, 17. Ano, buwas tayo? 16? O, pwede gusto mo buwas? Oo. Para at least, prang kahanay, dra ka na daan, mahuo ka na lang. Oo. O, imo lang din. Ang cellphone ko pala, hindi ni Nami. Mag-collab kami to, ma'am, sa Team Probinsya at Team Kalamba, ma'am. Wow, tuod ka. Nami ka mo, no, kay damo ka mo ga-collab, no. Ako di wayid ko i-collab, di daw ay man di willing mag-collab kido mga sikat na sila ya. Hindi man ko daan sikat siya. Ibig sa sinulang akong gusto i-collab. Nami gani na hindi sikat. Kaya daw hindi bala tikalon. Ay kung sikat na daw mga tikalon, sila daw hindi mas manakap. Oo, diriya. Daw wala diya ka panapak ang mga vlogger. Doon mo guys lang mabalaan nga ay vlogger gali na. Vlogger gali, way man sa panapak.
Sige lang ah. Te, oo ama, ano? Correct ka dyan. Sige lang ah, kung gusto mo yan, mag-vlog tayo eh ah. Pwede man ano, sa Lapas Market, mga pito, mga pi, i-vlog mo na dayon, i-vlog ka. Ikaw lang wakal ha, mahuo lang kuya. Libriho niya kakape. Oo, yung balas, bang ko, ti, librehon mo ko kape, pati na joke. Pila mo lang kape, wala gani isin. Tuod Jumar, way pata pariyo mo lang kami dito, wala ga income. Oy man si Jumar. Nin kaya ga obra Jumar, kami ga ni husband ko wala kami obra. Amo lang gini ako gid obra, vlog. Tapos raket kung may proctor, tiga proctor ko kung kaisa ko diin man nga daw may kwarta ah. Ngayon kay obra kagali no, hindi man ni galing siya ka ano. Hindi man ni sa ka ano tay ka vlogin niya nga ano, may obra gali niya. Di ba ka obra ka man? Gamay pa lang gani ako ng mga subscriber. Good lang man magpa-subscribe sa mga tao. Tayo hindi mo man mapilit. Gano'n ka sa RCBC? Sa bangko kagali? Ah, inang ikaw ang daw fake runner? Ano man? Ano sa liaison officer? Ang kumbaga nag-deliver ka to sa mga documents sa pihak nga bangko nga branch. Doon mo na imo obra. Ah, money sorter. Wow, social, money sorter. Obra, tamanda. I-sort ang bago, i-sort ang daan. Kapos-hapos. Wow ka namin. Well, important ko lang. Thank you. Thank you so much. See? Ano yung amon nga order? Ti makaon na kita. Ha? Wow. Ari ako nin order, hambal ko para... I don't know kay husband ko iya ni order kung amon. Ay, di na siya. Basi siya nag-order sini. Ari, Nan, makaon kita. Ginlibre kami ni sister ko, baw nauya man ako nga ginlibre kami ti. In-accept ko lang kay para at least makakaon ta kay why pa kami income mo. Ano ni man yung kuhaan niya to. Paano? Dire na no. Tay din imo ni tay. Ay so ako nili ng chicken. Ay okay. Sige. Wala sila ka Okay. Sige. Di ano lang ko tay. Wait, ipakita ko yung akong tsura kay ako lang niya mas-starring. Kay si husband ko hindi niya gusto mo pakita sang tsura ya while gakaon. So ako lang yan. So ako ninang hindi imo only rice. Hindi, kami yun yung chicken. Ipanubo mo doon. Talang galing ako ni para makita ko. Palayo, abi tayo, dito ko i-view para makita ko nila gakaon. Gapanagitlo na ko daan. Kita nyo Manginaw ko gali kay ang alcohol ibagid siya. Nung hindi ko satisfy sa alcohol, wait lang ha. Ngayon ko to patis. Ano ka na? Ha? Manirahan sila? Ano tayo? Manila. Hindi pa nagtinambok na ko guys sa ning dali din. Kaya matsyag mo ning. Ang sister ko pala how. Nagka-gina-vlog ko ako. Gina-live ko ako niya kaon-kaon. Kaya para, ako daan kaya daan ako ti-vlog. Kaon na bilang ti para. Tika, ang ganeng. Are we really sisters? Daw kamukha man kami. Ako ang sister niya, pero ako ang magulang niya. Makinamot lang kuya. Huwag galing sila. Masakit lang ang Masakit yun man na ning. Ano ba ito? Gusto mo yun? Ang dati parang ka.
Gamay-gamay sa ni Mareklamo. Mareklamo. Pakutani. Isang gamay-gamay ang pitso. Galing kayong buhina ni Hasan. Kauntan nyo? Plating nila. Ay. Ito na yun. Padugang pa lang kanon. Hindi man lang kamo. Hindi, yan ang ano. Ako na. Ay, madugang ka lang. Tao ito. Oo. San Otto na yung nag-live ako din. Nag-present si Tita Rachel. Oo, nag-kinoment sa tayo, no? Umat ko si Rachel man na nagpakilala. Ako si Rachel pala ang iyo. Yaw, napangita. Oo, na lang gid. Amo ko, hello ta. Malakit in touch daw. Asa gini militar ko man ang maupod ko. Kasi Mamista lang taga kita. ano? Taga Tapa? Craig Bailon. Pardo. Sa Pardo. Ah, wala. Mati para ako, hindi ko makita sa mga viewers ko. May ano ako. Mamista naman ka sa Pebrero. Si Craig Dayton, what's for dinner? Ah, okay. For dinner is barbecue, Grilled chicken. grilled chicken, and only rice with Gulaman. with gulaman drink. My husband is May ano nang panawag sinay sa imo tayo? sisig bango. For my husband is sisig bangos with rice and also gulaman. So let's eat. Let's have dinner. English siya. Oh, English niya. Mali, what's for dinner? Oh, yummy, yummy daw ko, no? Let's eat. I use my hand to eat so that it tastes good. The restaurant's name is Mang Inasal. This cost how much? 150. Pusok pa. This chicken cost 206 pesos with unlimited rice and the drinks. I already washed my hand with soap there. And also I have also alcohol, so my hands is clean. Padugang ano ay. Meron ka rice. Yan lang. No? Ang sakma. Mga ayo rice to. Ay, sa rice. Doa. Buwang ka na daan. Sabi sa viewer ko doon. Awa. Ilap. Sir, mga ayo ko rice, sir. Buwang ka. Duwa na lang, sir. Bakit, ma'am? Tambong mo. Kaya na? Isa pa. Thank you. See, I have an appetite. Ito na din ako kakagawa. Ito nga lang din. Dapat tagan liman ikaw po yun. Yan. Namit ang bangos, no? Nanit namin. Yan na pala. Yeah, what yung mukha na yun? Hindi ko busog-busog ko. Pero dito ako sa JD, guro to. May salad ko, may masinusok. Wow. Baked Ang ham, sarap. drinks, o yawan, ubos. Resistensya mo para sa Kanya injection. yung baka, kao ko, patay ko, kao ko. Hindi ka lang magaton. Ay, so close to ka mo to? Temprano pa no? Di, paano sa kasama dito sa supermarket? Ah, okay. Hey, ang entrance sa bigyan mo. So, ano naman sarado? Baka lang ka Gatorade dyan. Baboy.
Everyone, everybody, kaon. Super, busog pa ako. Tingala ito mga bata ako gabi. Tapos nakmalang pa injection tao. Di ba ito ano sa ano sa alam din? Talagaan. Pinipili. Ay, feeling ko, ay man din ang yummy, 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 in my tummy. That's wow, nice. Thank you. Ginamit lang, no? Ginamit Free sinigang from Pilipinas. Thank you. Kaya gina-deliveran, baka may isang soup. Gani, oh. Deliver kita. Oh, ano, taguan, kwarta ka na. Ako na may tip. Masipin pa. Ang tipid ka? Ano itong tawa? Di na, gaya yung tawa. Pero amo to, online na nga to. Kasi na, pero amo to nag-unak deliver. Ang tao itong nag-deliver na soup. Nang-limpure na ito na. Nangka. Ay, Sinigang sa bawang. Mamay ka gina. Nanawag yun ito ay yung mga siman pala na yung mga ano ginitura, kulang sa tuhog. So doon yung niwang na yun. Bako anong bra mo may ang tilting. Tamo na mag-ulo. We are talking and we're using our own dialect. We're talking about our son. My son. Ayos na talaga. Tama dito. Tayo na. Dito na. Dulo pa na sudan. Ano pa kayo? Pero wait, wait na namin ang ano, ni rice. Isa pa ka kami. Yung ka na po, ah. Ako na lang. Tunga na lang eh. Okay, mo yan. Pag mo. Tunga na lang to. Sapa ka nun. O, rice pa. Yung iyak ko sa. Abi, sa ano, ako nga sinawal sa spoon. Gabi pag ikaon nyo na kayo, may kwan. Masyadong siligang mix na naman. Saan lang to ah? Dito. Wow. Gabi appetite no? Pa. Shoot na yun. Gaya na ganda. May kananda, no? May kananda. Otak-otak lang na eh. Hinanglan ang isang order, ang rice, ang isa hindi ang rice, then share. Secret. Ay, may ibabaw. Paguli sa gila. Ibabaw. Paguli. Hindi, ang mga masal. Mas ibabaw. Bakit manok ko? Basta lasong siya mas ganda pa rin. Ay, tukot yun eh. Kasi, Sa'yo kung sa same time. Di ba na message na 3 days. Why? Wala na ito nga pa injection ako. Kung pa injection ako sa umahan, miga.
Ay, Miss Pulsa. Ha? Sino? Agad ka? Sino sa'yo? Amiga ko. Ang Miss Pulsa. Busy, pumunta ng pamili ng biosis. Sabaw. Maslum. Hindi na ko tayo. Maslum. Ano kaya maslum? Bubo din. Tama na. Tama na. Sobra ka aslong ang Oo, sino kahit Locas, is it bird or girl? Oo, sir, or ma'am. Namin kita. Gutomig ko kayo. Nag-live na lang ko, but just because I don't have any vlogs to post today, kay naging busy ang vlogger nyo sa akong racket. So tomorrow, I promise, I'll have to make another vlog. But today, only live. Live eating in Mang Inasal. Sarap. Worth man gid ang bayad kay unlimited rice. Nakapila ko ka rice. I give some to my husband because he ordered not the only rice, only me. Kaya akala ng tagabigay ng akon ko tanan iginatag ko sa husband ko tatlo ako isa. Thank you so much. So dalon ta kamot to manghugas ako kamot ha. Wait lang. I'll bring you there. Manghugas-hugas kita kamot. Sa husband ko ka pa. With my sister. Diri kami sa Mandurriao na Iloilo Supermart na Mang Inasal. Kita nyo na makugas kita kamot. Arila bo no? Habo. Kita nyo ko? Oy, kita nyo ko? Wait lang, ipakita ko na gid ang pila nga Umpak, are. Actually, are ilang abono. Ay, nasi ako. Hi. Hi, everyone. Manghugas-hugas kita di sa mga inasal. Okay. Sinatamo ilo tubig ba? Sa amon to lugar. Sa amon lugar to mahina ang tubig. Sa amon lugar, sobra kahina ang tubig. Diri ako, grabe ang tubig daw. Diri na lang ko manag-ob Mangayo lang ko di tubig, guro. Pimo ko kalantaw vlog ko, ma. Oh, thank you so much. Thank you, Gid Kite. Thank you, Gid. Thank you, Gid, sa support. Tani, hindi lang pag-skip ang ads kay para makakwarta man ko. First time ko ni bala na monetize, kagway, pa ko ka-income. That's why nga, ginadlaw ko na lang vlog. Pixibi ko ibong pwede taas sa mga, ay, sinota. Ang group chat gali. Sir, salamat, Gid, ha. Sa mga tanan ko na mga viewers or subscriber or supporters, isa lang ginapangayo ko nga suporta. Paliw, hindi naman pag ilaktawa ng akon mga advertisement, ha. Amo lang na inyo bulig sa akon. Wala mo naman ako, wala ikobra. Sa gabi, tamalagaw ko. So, full time ko na lang na yung vlogs, eh. Kaso lang, kung full time ko, wala kami bakal gasoli, tayo. Dali ako. Kaya sorry, amon sister. Wala kami bakal gasolina ni husband maglibot kami bala sa sa mga vlogs ko.
Kaya nung pagpangita, pagid ko racket. Nung pagita, pagid ko racket ng iban. So, ang racket ko for September 24 is ma-proctor ko anay sa isa ka board exam. Actually, ka-proctor, manid ako for how many years na? Nag-stop lang ako kay daw damo-damo, naging kami nga mga proctor. Pa-shoutout ko kay Mrs. ko ma'am, si Ma'am Connie Digala. Shoutout to Ma'am Connie Digala, ang wife ni Sir Kate Locas. Kate kun Kate, ay Kate, sorry. Si Sir Kate Locas, gali, nagpa-shoutout guys kay Ma'am Connie Digala. Hi Ma'am Connie, good evening ma'am. Diin ka mo sir, diin ka mo nga lugar. Sir Kate, diin ka mo nga lugar. Ilonggo man ka mo, diri man ka mo sa aton. Shoutout. Next time, may vlog ako sir, i-shoutout kapag it's a vlog. Dati tayo live, ano lang kita subong ng live lang ni. Nagabawi lang ako wala gid ako sa i-post. Actually damo sir ang mga vlogger nga Ilonggo damo ang mga vloggers. Pili ka lang da nga sang topic mo nga gusto, damo gid. IT si ano sir? Si uning isa di ka vlogger kagila si Jomar Pasenyo Tagalapas. Lapitanay ka lang tagali sir. Abi mo taga Sinikway man lang ako, Sinikway Lapus. Lapitanay man lang tagali kag kisa gagi kami da ni husband ko tayo sa kaingin magyara naton. Kung kaisa, nag-aagi kami da sa lapas, sa mga kaingin na mag-shortcut kami to sa mga magadto kami sa gina-vlog ko to sa mga, for example, diri sa may Robinson Pavia. Nga-shortcut kami da, agyan tagay. Sa kustal, o pang kustal kami ni husband. Vlog ka man, Sir Kai. Kaya kung vlog karon kay pang search ko na inyong mga profile tanawon ko para kung vlog man ka mo kadtuan ko kag ipang ano ka mo ipang masyaran kag ipang tanawon kag ipang SUV ipang sub. Kamusta da sa kaingin subong kay diri sa mall diri sa Mandurriao medyo kaulan-ulan kay na gatulo talithi. Ano pa nag-ano kami ni husband ko? Nag-poway kami di anay yung oras na kakaon. Sila ni sister ko. Hindi lang gid namin ang akong kamera kay gigit ni namin pang vlog. Pachapa. Mainit da at very good. Kaya motor lang kami daan. Delikado kung gaulan wala kami dala nga raincoat. Panyapo na kamo, sir. Panyapo na ni Amon. Para pag-abot namon karon sa balay, ido na lang namon panyapunan. Tay buksa gani ang ano ko, dalon ko na iya. Kasi kamay lang na iya. Dalon ko na. Damo ko dan ido anom. Hindi niya sa buwas na yung ano, Yan plano mo na yung namangkot ko akong magulang. Paway ka lang. Sa? Pwede kay Nonoy. Hi Ross Almasi, good evening. Hello from Philippines. This is from Iloilo City, Philippines. How are you? And welcome to my vlog. May foreigner ako din kayo. Are you from Emirates country? Are you from Qatar? Or are you from Abu Dhabi, Saudi Arabia? Ano po yung isang country tayo? Dubai? Are you from Dubai? Or are you from Pakistan? Thank you for watching my vlog. No, thank you for watching my live. Galing yun, my live. Ala, paano ko in-interpret? Ang iya message is ano? Later, I will interpret your message. I cannot understand
the dialect you are using. Ikaw, ano yung bal mo? You see the dialect, is it from Qatar? Arabic. Oh, you are Arabic. You are in Saudi Arabia. So, ano kayo, good evening sa Saudi Arabia? Okay. Oh, sorry, Ross Almasi. I don't know anything about Arabic language, but I respect all the Arabic. Huh? Samulamulay. Sorry, I cannot say it properly because I'm eating. Oh. Oo, gani, sir. Oo, tama. Oo. Kay na-observe ko, sir, sa ako na mga, na mga vlogs, kung iba na mga topic ang itapik ko, if ever na iba yung itapik ko sa mga vlogs ko, na hindi yung improvement, parang walang viewers. Rosa Almasi, sorry, I cannot understand the Arabic language, but I appreciate your presence here in my live. Thank you so much for viewing. And we are ready to go now. We're ready to go home. See, we are done eating. I hope I can see you on my next live. Please visit my vlogs. Anything about our place, anything about the people, the culture, the whatever, anything you can see and check my vlogs. And now we are going out in the food chain, and this is the mall here in Mandurriao. They are already closing at around 8 p.m. Tingning halin di ano yung musakyan. Masakay ka man ka namon. Pwede naman ikaw masakay ka namon. Kaya kung gusto haneng. Yan sakyan mo, halin di pa sakyan kanay namon eh. I'm telling my sister to I am showing you the ano na yung sakyan mo, Lindy? Dulong ka na yung namon? Huway Diyan lang sa mga dalan ko lang hinapap-view. Kaya nga si baby, huway siya nakakita. Dalang gid. Tay! Ano sakyan mo to sa Biyakay? Dali lang ang balungonan. Thank you for my sister. Ang sister ko. Halong ning ha. This is my sister. She's saying thank you so much sa inyo daw. Sige ning halong ning ha. Keep in touch lang ning. Salamat gid ning. Oo. Ding kita. Thank you. And now we are riding the vehicle. So we're ready to go home na. Ross Almasi, thank you so much. And of course to Sir Kite Locas. Wow, what is this? Shout out to Craig Dayton, Sir Jomar Pasenio, sino pa ni? And everything who is looking at me. Okay, that is the mall. This is the price for the Grand Raffle Draw. And here ano yung mga Petron. That shop is where we came from. That restaurant is where we came from. There's a lot of restaurants here. There's a coffee break if you like to drink coffee. Okay, sige lang. I-live ko lang tayo hasta sa Magyanta. Oo, sir, matamat na kami. Actually, motor lang kami. So, hasta lang gid guguro sa diversion nga mag-live.
After diversion, i-off ko na kay possible hindi ko na makaptan mayo yung cellphone. Para ipakita ko lang sa mga foreigners nato na visitor like kay Ross Almasi kung nanugid ang beauty bala sang Iloilo, Philippines. Kaya lang. I am inviting you to join us for our ride as we go home, but please, we need your prayer to be careful to our safety. Lang gitay ha. Halong gitay ninay lang ha. Okay na, we are going home na. Sige, halong kami sir. Ipakita ko lang ang ang inagyan naton, mahalong git kami. Karon ilibot mo anay sila para makita nila tayo Ha? Hindi na. Hindi na. This is our place here in the Philippines. This is called Iloilo City, Philippines. Later on, you can see the very nice place, the Mega World Iloilo. As we drop by, I will show you around. Here's the Mega World Iloilo Festive Walk. I have a vlog about Mega World and also the Festive Walk. You can check it. Halong tayo, halong. Dirahan kita tayo sa La Paz Mage. Oh. Sige. Sports district. We are now driving through the diversion road. Sorry Hotel. This one is Sorry Hotel. And the next one is SM City. And this one is the Injap Hotel. Injap
SM City, Iloilo. You are watching how beautiful the supermarket and the malls here in the Philippines. And how tall are the buildings here. Halong tayo, halong. Arang SM o SM. And this is the overpass. This is the Hotel Grand Injap Tower. And maliko kami din sa left, palapas kami. Dugay man ba? Ah, kay may policeman. May Enforcer, may traffic enforcer. traffic enforcer nga okay, go na kami, go. And we are the next na to cross. Ay, may naghingabot pa ya ho. Abi ko go na kami, tapos may naghingabot pa ya. Na ano man. Oh, stop daw ko no. Okay. Another hotel, oh. Hotel sa Iloilo Sports Complex. We are driving by Iloilo Sports Complex. Medyo madulom na di kay hindi na business area. But soon to open, may ano natin, may Haro Esplanade. Ariyo, na-vlog ko na ni last time, hindi Rio. May Haro Esplanade na di. Kaso lang madulom, hindi nyo makita. So, in the future, ang mga tao di from Bulilao connecting La Paz, there's another Esplanade to walk in or to jogging, mag-walking. We are now proceeding and entering the way to Iloilo Sports Complex. Medyo residential area na di, that's why hindi siya masanag. Pero kung gusto mo ma-shortcut, nga hindi ka mo ma-trafikan, sorry kid, uy, what happened to this place? Uy, abo, wow! Have you seen the boy? Manawag ka? Oo. Manawag ka pa? Ay, hindi na lang. Namin na tayo sa live ko. May nadisgrasya to, nakamotor. OMG, nakamotor ang bata. As in, gintulok lang sa mga tao. Dapat nagtawagan na to nila, guro, no? Mulan siya. There's someone who is car accident. Motor accident. Oo. Motorcycle accident. Ay, gadugo. Gidang ulos ang bata. Ay, man na muna akong kaisa, no? Nga, we have to be careful, gidya. That's why I always remind my husband to be careful. Even though malate, kami bahala na malate. Basta, ang amon nga safety is Our priority. gidya. This is the Iloilo Sports Complex, ladies and gentlemen. This is the Iloilo Sports Complex. Ay, kaluoy mo ng bata. Nung aksidente, gidya. Mo na yung entrance sa Iloilo Sports Katugapang Complex. pagalit. Saan? Oo, sirado lang. Gapa? As in, duwa sila? Tatlo sila. Sa kalsada? Oo. Ay, wow! Oh, no. O, sige na. Mababay na ako, ha? Mababay na ako sa isa naga-watch, ha? Thank you so much for watching. Bye-bye! I'll finish now my live. Paano ma-finish na sang live man? Ikaw, perfect ka Save, live, pero share, mute, enable flash, eh. Di ako kabalo na? Extremely low. ikaw, perfect ka live. Kubla kabalo na. Uy,
Ayaw ko pala mag-end. Ano lang ni karon ah. Ma-off lang ni. Amo na halong kita. Why pa doon sila mga helmet ay no? Kaya nagadugo to ulo, do why ito helmet no? Kay tulong abi, tumo tulong basi na bunguan bala tong ibantay haw. Malls, good night malls. Oo, hindi ko na ganun mapakabalo, magano, hindi ko kabalo na mag-off. Ang bako bahala na lang nakaroon, ma-off lang na. Kay lobat na ni. Dari na kita sa WIT, dari na kita sa Lapas. They are you sure na maagi naman kita di? Dari naman kami sa shortcut, yung paborito, gini dyan, no? Dari sa may, ano na di? Sa kilid, sang WIT, na shortcutan nga kadulong. Namitan, kaya di si dyan mo shortcut. Lusot ini dito sa may kuan, sa St. Teresa nga college, St. Teresa College. Dulong o dulong. San Nicolas, sila na di nga barangay, San Nicolas, Lapas. And, careful, careful. Ang pawala pa, St. Teresa, ang patuo, Pagaisano City, arena St. Teresa nga ano, eskulahan. Matulog ang St. Teresa, eskulahan. Ano to na syagit sa mga tao? Kuya, hangin. Paisat natin to o paisat. Diri naman niya Lapas Plaza. We are going now sa Lapas Plaza. Madulong kaso lang ang Lapas Plaza tayo no? Oo, under construction mo. Oo. Authorized by for floor na dala na ma-tiktok. Oo. For level na building. Mga palangga, ang muna niyang Lapas Plaza. Medyo madulong lang pero ngayon naman ang ma-construct. Wala pa binatapos. Madulong. And we are now going here. May police station natin. Police station. Lapas Plaza, Dulong. Ari ang gym sa Lapas. And we are going to Sinikway to the right. Naan pa Lapas High School naman ta. Lapas High School. Back to Madulong na naman. Hindi ko may mapatay mo. Hindi ko kabalo kung paano mag-end. Hindi ka mag-live ka sa balay. O, paano ka mag-end mo? Dumay na butang gid na nga end dya. Kaya lang guys, hindi na ako kabalo mag-end sang live ko. Karon na lang pag-abot, i-end ko na eh. Ka-travel pati kami mo. Hindi na ako kabalo mag-end. Sadya lang ni, hindi ko kabalo mag-pindot. Nagakapot pang kamot ko sang cellphone. Ang isa gakapot ko din sa hawak sang bana ko. Hindi kundi safety gid ko, di ba? Safety. Safety is the best policy. Okay. Thank you nga ginupdan nyo kami sa Amon Travel ha. Thank you so much nga ginupdan nyo kami sa Amon Travel. Thank you nga ara giga mo always. Grabe kalaba na niya akong live. Whoop. And this is our barangay. Makita ko sila barangay tatay. Para barangay namon nga Sinikway. Sinikway. Medyo
mo dulo man namang barangay. Na ni pasulod na ni sa amon to. There are 12 nga blocks na di sa amon barangay. So ika-11 kami. Nalagulan ka gina, guro tayo no. Nalagulan kay ang simento o dugo basa o. Oo. Ay nagulan. Sa manok mo. Oo, wala nabasa manok mo? Oo. Oh no. Ano na, lapit na kami, kaabot namin sa balay. Sa iban ko mga live, nakita nyo manamon balay nga bahay kubo ah. Pero ako mga